Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Gurnay! Ikinokondisyon lang po namin ang aming damdamin. Correct. Sobrang hyper kanina. Uy, sabihin mo naman sa kanila kung ano daw ba itong background music na to. Instrumental nga. Oo nga. Kulit nyo. Kulit nyo, sinabi na namin instrumental eh. Kanya-kanyang research yan. Pinaghirapan namin itong i-research eh. To Somewhere in Time. Somewhere in time, di ba? Naririnig nyo naman siguro, di ba? Somewhere in time, Make it shine. di ba? Isang araw ay nag-text sa akin si Mama. Nak, ano ba yung you're so idiot? Hehe, sensya na anak ha kung naistorbo pa kita. Yan kasi yung sinabi sa akin ng tita mo, you're so idiot. Di ko maintindihan yan eh. Baka yan yung sinasabi niyang control number. Alam ko magaling ka sa English, di ba? Ano ba yung ibig sabihin ng you're so idiot? Nasabi ng tita mo. Halos dumugo ang puso ko habang binabasa ang text message ni Mama. Hindi ko matanggap ang pang-aalibusta sa kanya ni tita. Alam ko na elementary lang ang natapos ni Mama, pero napakataas ng respeto ko sa kanya. Kung hindi dahil kay Mama, ay hindi makakapagtapos ng pag-aaral at hindi rin naman makakarating ng ibang bansa si tita. Kwento sa akin ni Mama noon na madalas siyang masabihan na mahina ang ulo. Si tita ang paborito nila Lola dahil bukod sa matalino na ito, ay di hamak na mas maganda siya kay Mama. Nang magkasakit ang mga magulang ni Mama, ay siya na ang umako ng responsibilidad. Namasukan si Mama bilang katulong para maipagpatuloy ni tita ang kanyang pag-aaral. Kabilin-bilinan sa akin ni Mama na wag ko raw siyang gagayahin. Kaya nagtsatsaga siya sa paglalabada para mapag-aral ako dito sa Maynila. Dahil dito, ay lalo kong pinagbubuti ang pag-aaral dahil ayokong mabigo si Mama. Isang taon na lang at gagraduate na ako sa kursong abogasya. Isang taon na lang at maipapamukha ko na sa mga humahamak kay Mama kung gaano kadakila ang aking ina. Patutunayan ko sa kanila na may narating ako sa buhay. Hindi dahil sa matalino ang nanay ko, kundi dahil marunong siyang magmahal at marunong siyang magsakripisyo. Sa text message sa akin ni Mama, ay ito ay nireply ko sa kanya. Ma, hindi ka idiot dahil marunong kang magparaya. Ang ginawa mong pagtitiis para sa iba ay hindi isang kamangmangan, kundi isang kadakilaan. Simple pero rock. Tagos sa puso. Simple pero tagos. Idiot. Idiot. Naalala ko, may kakilala ko ganon. Sabi sa kanya, you need to find a job. Nag-isip siyang ganon. Sabi, anak, minura yata ako. Diablo daw ako. Yun lang. Sabi niya, grabe naman siya magsalita. Oo Nagmumura. Grabe naman siya. She's hurting my feelings. Anak, bakit sinabihan niyang Diablo ako? Oo. Inaano ko ba siya, anak? Mukha ba akong satanas, anak? Ay nako, kung ikaw partner, no, makatanggap ka ng text na ito galing sa magulang mo na, anak, ano ba yung you're so idiot? Hindi ba talagang nakakadurog ng puso? Una sa lahat, ano po ba yung idiot? Baka naman wala po nakaintindi ng Gurnay. Ang idiot po is English for tanga, mangmang, kalabasa, yan. Sabaw, ganon. Yan, sabaw, kulang. Yan. Yan, chuper. Walang sustansya, ganon. Ganon, yun yung that's the English term. Ang kalungkot, no? Alam mo, ako, mas humahanga ako sa taong may puso kaysa sa mas may utak. Kasi ang mga bagay, di ba, ang nilalaman ng Kaya utak, pwedeng matutunan yan. Kaya nga kahanga-hanga ka, chuper eh. Pinagtatanggol ko pala yung sarili ko.
Kasi mas may puso ka kesa sa So, mas may utak. utak. Kaya nga kahanga-hanga ka. Hindi, pero kahanga-hanga yun Kasi mga kaibigan, ang lahat ng nilalaman ng utak natin, acquire natin yan. Napag-aralan. Correct, Diba? correct. Pero yung puso, Ano yan, inborn yan eh. Kung talagang may taglay kang kabaitan, simula nung bata ka pa, dadalhin mo yan hanggang sa pagtanda ka. although Diba? ang kabaitan din naman partner, ano rin naman yan, develop through the environment. Kumbaga, wala namang pinanganak na nangangalmot kagad ng doktor, 'di ba? Wala naman. Talagang ano lang din, nade-develop mo yung mga values mo as you grow up. Ganon. Kaya minsan nagtatalo yung ugali versus talino. Tama. 'Di ba? Kung alin nga ba yung mas importante. Pero again, uulitin namin, katulad ng lagi namin binabanggit na sinasabi ng mga kakilala namin, mga CEO, may-ari ng kumpanya, that attitude is always better than skill. Tama. Yung kung paano ka makitungo, kung paano ka makisama, yun yung mas mahalaga. Mas makukuha mo ang respeto ng tao sa ugaling ipapakita mo kaysa sa katilinuhang ipinamamalas mo. Pero mas maganda kung pareho, di ba? Kung mabait ka na, may puso ka na, may utak ka pa. Tama. Kaya lang hindi na sinasabi ni Lord, ayaw kong masyadong blessed ang lahat ng tao. Kailangan na pagsikapan niya makuha pareho, hindi Correct. laging ibibigay ng sabay. Tama. Ito nakakatuwa. Hanga kami yung sa nanay mo, syempre. Correct. Di ba talagang... Dahil meron, tama ka naman sa sinabi mo eh. 'Di ba? Yung pagtitiis, bakit ba nakapag-aral yung tita niya? Dahil nagparaya yung nanay mo. Tama. 'Di ba? Nagparaya yung nanay mo, nasalip na siya yung mag-aral, yung tita mo na lang. Dahil total naman, siya yung parang mas matalino at saka siya yung mas maganda. So, sa kanya na yun. Hindi ba naisip ng tita mo yun? Maka-idiot naman yung tita mo. Baka English naman yung tita Kaya mo. nga, kala mo naman Yun lang naman pala yung alam. Correct. Idiot lang. Diba? Mali pa yung grammar ng tita mo. You're so idiot. Mali. Dapat you're such an idiot. Oh, you're so much idiot, Oo, ganon. you're so many idiot. Hello, God! Grabe yung Oo, pairalin ng, kung meron ka ng talino, sana pairalin mo pa rin ang puso mo. Kung meron kang puso, di sana pairalin mo rin ang utak mo. Mas Tama. maganda kung talagang sabay silang nagtatrabaho. Tama. True na ito lang halong eklavu. Maraming salamat, Maywagang Burnay. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like at share ng share mga kabisyo para marami ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama. Thank you mga kabisyos for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!